So karon nga video magkamote challenge daw mi. Nami diri sa isa ka gwapa na ko nga amiga diri sa Thailand, tura. Mo gulo-ulo sa dula. Idungan na ayo, idungan duro. Idungan mo para. So magsugod na mi. Unsa dili unsay consequence ani pag sayo? Oh sige, manghugas plato. Sige, usap pa. Are you ready? Ready? Go. Get set, go. Ready. Ano sa Tagalog ang teeth? Ipin! Kaon! Wrong! Ipin! Utong! Utong. Kaon! Tulo mo ka mo! Ano? Muna? Pagkaunan kaya! Ayan, lipin, manggod! Anong hayop si King Kong? Gorilla! Bigay ng mabahong pagkain. Hoy, wrong yung answer! Pasaw. Dili, okay ra kay kanimo. Oh, sige. Pasaw. Pasaw. Yan nga, yabe! Kumanta kayo! Tagalog. Ready? Next question. Ready, guys? Tagalog. Saan bansa matatagpuan ng mga Canadians? Canada! In the blank. Blank is the best policy. Natutulo mo Ah, sinatulog. Kaon ka mo, Duha! Duha! Punang baba! Dapat may timer aron. Kaon pa! Answer honesty. Sige pa! Sige pa! Tulo yun! Sige. Mayra, dugang isa. Nakaon naman po! Sige pa! Jimboy! Dugang isa. Ah, sige. Okay, next question. Saan binaril si Jose Rizal? Sa likod. Sa likod. Sa linya parang ano? Sa Rizal pa. Okay, ready, get set. Kaon. Wala yung nakacheck. Ready, go. Sakto ang likod. Ready, guys, go. Ano ang kinakain ng monkey eating eagle? Ano lang lupan? Ano yung lupan? Gusto ka mag-replace ka? Ibalik na rin. Uy! Kung andyan niya akong gaw na rin. Hindi na akong gaw. Hindi na pagbuwag niya! Oo, Langan ng kabuk eh! Unom ka mo, unom. Tulo ka, upat ay. Unom na. Unom naman, God mo. Unom naman. Unom na! Monkey eating eagle. Blank is the best Ay, answer. Bago ikaw si Ito, banana! Nang ko'y monkey, di ba? Monkey, galing. Very good, man. Kamuta ka yun! Sige, ready, get set, go. Kung ang suka ay vinegar, ano sa Ingles ang toyo? Koy. May una ako. Ako na mukha ko na rin. Si Tisoy! Ano sa'yo na? Tisoy! Kaulo! Kabakaon na mo siya! Kani, ano ang tawag mo sa kapatid ng nanay mo? Pinta! Ano ka dyan? Jimboy, kaon mo doon! Sige na! Tiya daw! Iwan siya tiya! Gamit ang saya! Pinsan na. Tiya! Sige, go. Ano nga oh? Ano pa kayo? Uy, pag doon. Pasukan yan. Kung ang H2O ay water, ano naman ang CO2? Dito. Ay! Sige na, kaon na! Akong Tagalog! Grabe kami makapili. Saan ba yung Tagalog na to? Mukha niya yung Tagalog ang carbon dioxide. Sige, ready? Ano? Buto! Nakatiman sa singa na kadali. Nangkang man gagang May baso! May baso! Baka na. Wala yung gamit ka na. Nangkang man yun. Ikaw na ikiulat yun! Wala ka sa mo. Go.
Huwag sa Sige. musika. Sinong cartoon character ang sumasabi ng Yabba-dabba-doo? Yugo ba? Yugo ba? Yugo ba? Scooby-Doo? Yaman na ba yun? Sayang tanong ka ba? Yabba-dabba-doo si Scooby-Doo? Ay, ay, kumigo! Scooby-Doo, sige. Scooby-Doo lagi answer diri. Yaman. Scooby-Doo, biya. Kumigo, magulaya. Scooby-Doo? Scooby-Doo eh. Kaya nakakuha ito ka. Ako! Ano naman ang pangalan? Get set, go. Fill in the blanks. Beauty is in the eye of the blank. Brother! Wala, sige go. Sige, go. Kani, kung sa'yo hindi ka. Isog sa tayo, Kani, last. Anong S ang tawag sa doktor na nag-oopera? Surgeon! Surgeon! Ngayon, magka. Kaya ako, ako! Kaya na humanap ka! Dam! Dahil sila na Sa daog. Dapat daw lang! Una pa lang! Napay last. Last question, Sa Kani. daog, sa daog. Icebreaker. Sa daog. Ang daog nila. Wala pa! Sinong higanting G ang tinalo ni David? Gulaya! Huwag ka, sir. Natukan na kamote! Maman, lagi naman yula! Ang luneta, Rizal. Blank is unsa kay to? Basta kasi mayroon, kaya kaon niya ito lang! Honesty, mag-doors. Ito ang kamote challenge. Salamat sa pag-anawin. Bye-bye.